Hello guys, welcome back again to another vlog. And if you're new here, hi, my name is Kenneth and welcome to my life. For the past 2 weeks, medyo naging challenging siya sa akin dahil na rin kailangan ko ng intense focus para malagpasan to. After kasi namin mag-take na natitira naming practical, in-advisean kami ni Chief Mike na mag-take ng aming comprehension exam. Yung exam na yun is composed of all major subjects na tinake namin nung college kami and kinumpress nga siya sa isang exam. Binigyan kami ng around 2 weeks para makapag-review. Alam ko na medyo magiging challenging siya, pero nag-decide kami na kunin na lang siya kasi ititake din naman namin siya after ng aming shipboard training. On my review period, meron akong 2 challenges na talagang nagpahirap sa akin para mag-review. First of all, nakakatamad mag-aral. Pinangungunahan ako ng procrastination ko. Naisip ko na malayo pa naman yun and ano ba namang masama kung magpahinga muna ako. Pero doon ako nagkamali kasi hindi ko alam na dapat pala chinag ko muna yung mga aralin ko bago ko magtamad-tamaran. Second is Holy Week season pa. So sa mga ganitong araw, maraming activities. Siyempre, yung mga pinsan ko ay nagsisiowian dito sa probinsya para na rin makapag-unwind sila. Nagvisita iglesia din kami with the family. Di ko naman sinisisi yung whole week. More on, distracted lang ako. Kaya hindi rin agad ako nakapag-review. 1 week before the exam, dun ako nagsimulang mag-check ng aking mga reviewer. And dun ko na-realize na dami pala niya. Sobrang daming kailangan kong aralin. Medyo nagpanik ako kasi nakukonsensya ako sa mga araw na hindi ako nakapag-review. Pero ang ginawa ko is nag-set ako ng plans para sa mga natitirang araw ko. So here's what I do for almost every day in my review season. First, is gising ako ng mga 5 o 5:30 ng umaga para mag-exercise. Ang ginagawa ko ay nagbibisikleta muna ako papuntang Robinson's Lipa. Doon ako naglalakad-lakad, nakikinig ng mga podcast or nakikinig ng mga music. Second, pag-uwi ko ng bahay, ginagawa ko agad lahat ng mga gawaing bahay na naka-assign sa akin. Tinatanong ko si mama kung may mga special order siya sa akin or gustong pagawin. Kung wala naman, ang default ko magwalis ng sahig and magmop. Tinatapos ko agad lahat ng gawaing bahay para makapag-focus ako sa aking pag-aaral. So ayun, pag free na ako and wala ng gawaing bahay, mag-aaral na ako. Hindi ko naman masabi na pure aral siya. Minsan, tinatamad ako, madalas inaantok, o di kaya, distracted na kung ano-ano na lang ginagawa ko sa social media accounts ko. Medyo nabother ako sa mga ginagawa ko. Kaya, nag-decide ako na mag-social media detox. Ang ginawa ko, nag-deactivate muna ako ng Instagram, Facebook, TikTok, at kahit YouTube pa. And for me, super naging malaking tulong nun para makafocus ako sa pag-aaral ko ng tuloy-tuloy. After a week ng pagre-review, this is the day na mag-exam na kami. Nakasabay ako kay Hidalgo na kasama ko ding mag-exam dahil taga Batangas din siya. Along the way, kinakabahan ako ng sobra. Di ko ba alam kung sapat na ba yung nireview ko and di ko alam kung makakabasa ba ako o ano yung mechanics sa exam as kami yung unang sasabak dito. Pagdating namin sa school, brief lang kami kung ano ang aming gagawin. And dumiretso na kami sa computer laboratory. Di na ako nakapag-video nun dahil sa aking kaba. Pero ang nangyari is, yung exam namin ay divided into 4 function. And every function is composed of 50 items. So dapat mapasa namin every function. And ang passing score is 30 every function. Challenging siya kasi nakakaba. Doon kasi every makakatapos ka ng isang function, malalaman mo kung pumasa ka o hindi. Instant na. Kaya talagang nakakaba. Dagdag mo pa na meron din siyang time limit. Pero 1 hour every function naman is labis na. At sa awa ng Diyos, lahat ng function ay naipasa namin. Sarap sa feeling nung nakapasa na kami. Para kaming nabunutan ng tinik sa katawan. After nun, ay kumain muna kami sa karinderya sa labas. Kasi at 1:30 ay kikitain namin si Dr. Morales president ng MMA. Nagkaroon lang kami ng meeting at kamustahan with the president. May mga ilang katanungan lang si president with our experiences on boardship and ang saya lang magkwento ng mga experiences namin. Inassess din kami on our behaviors on how our training dito sa academy na nakatulong sa amin sa aming pagbabarko. And then, as a gift, binigyan kami ni president ng napakaangas na planner. And ngayon, dito na kami sa parking lot. Uwi na kami. And okay na okay yung araw na to kasi lahat ng exam namin is one take lang. Sa araw lang namin nakukuha. But if you fail a specific part, ulitin mo lang siya ulit hanggang mapasa mo. So ngayon, uwi na kami. Let's go. Sarap lang sa feeling na nakatapos na kami sa exam. Super fulfilling kasi pag alam mong pinaghirapan mo talaga yung isang bagay at nalagpasan mo yun, malaking achievement na talaga siya. Kaya dapat, every challenges talagang binibigay yung 100% effort. And dapat, may mga strategies on how to finish every task. Thank you guys for watching this video and thank you for supporting my channel. Don't forget to like and subscribe and see you on my next vlog.